Guys, good morning. Ayan ang kapal ng fog guys. Halos di mo makita yung nasa harapan mo guys. Ayan, sobrang lamig na dito sa disyerto guys. Ayan o, tinutulugan namin. Ayan, napakalamig naman dito. Ayan ang kapal ng fog guys o. Sobrang lamig dito. Halos 8 degrees. Ang lamig guys oh. May aso na rito. Asong disyerto guys. Ayan naman kalsada guys oh. Halos hindi na makita sa kapal ng fog. Ayan, tapos dito yung nandito yung kusina, halos di mo rin makita sa kapal ng fog. Ang oras dito guys ay 6:50 ng umaga. Ayan, pero ang fog ay nasa baba pa rin. Ayan, wala ka talagang makikita sa kapal ng fog dito sa disyerto guys oh. Ayan. Tapos dito kami natutulog sa mga tent na yan. Yung pangalawa yung tulugan ko, yung pangalawa na yon. Saka yung kasama ko. Hindi mo na makita yung kusina guys oh. Pati kalsada. Guys, tingnan nyo yung fog, nasa ibaba na. Hindi mo na makita yung mga cabin sa kapal ng fog. Puro cabin lang makapaikot na yan oh. Hindi mo na makita. Ayan oh. Kahit yung ilaw ng poste halos di mo makita. Kapal ng fog. Nakarang taon meron ba? Wala no? Ganong nakarang taon? Hindi ko pa. Nakarang taon wala. Kasi medyo mainit. Ayun kapal eh oh. Tapos di mo nga makita eh. Tingnan nyo naman guys, gaano kakapal ang fog na yan oh. Halos hindi mo makita yung dinadaanan oh. Alas 7 pa lang ng umaga dito guys oh. Naka zero visibility na guys oh. Wow. Ito yung kema dyan oh. Hindi mo makita sa kapal ng fog. Kumakapal pa guys oh.